Ayun na, ayun na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, Jeremy Bautista mga kagamba. Si Bote, ayan. Pedro. Shout out mo yung mga tropa mo dito sa San Pedro. O, yung mga tropa natin dyan, shoutout ko kayo ha. Lagi, subscribe kayo kay Tatay Mento. Lagi niyo panood ng video niyan. Ayun, thank you. Subscriber ako sa Tatay Mento. Thank you, Jeremy Bautista. Maraming salamat, Tatay. Thank you. Mga kagamba, si Martin, taga Santa Rosa, Laguna. Ayan, kumuha na isang mga kagamba. Dinilibera ko siya rito. Sinadya ko talaga siya rito kasi gwapo eh. Ayan, tagay mo yung Christmas mo para makita rin kagwapo mo. Yun, tisoy oh. Ayun oh. Shoutout mo yung mga tropa mo dyan. Okay na, shoutout mga boss. Ayun oh. Okay na. Thank you. Thank you. Mga kagamba, magandang araw ulit. Kumusta lahat ng mga subscriber ko dyan? Welcome back to my channel mga kagamba. Yung mga kagamba natin dyan mga kagamba, maraming mga nagtatanong dyan. Yung pagkukondisyon daw, papaano. Ano lang naman, pumili lang kayo ng magaling at magandang gagamba mga kagamba. Testingin nyo lang kung mahusay siya at magilas, ibig sabihin alisto. Mga panglaban, mga ganyan, alisto siya. Tapos ilalagay nyo sa pahamugan mga kagamba para natural habitat ang dating. Kung ilalagay sa mga box na mga walang singaw, kailangan tagusan ng hangin yan para mahaba ang buhay ng gagamba nyo. At kung wala kayong maipakain na kung ano man dyan na tutubi o mga tipaklong, immediately yun na lang yung bulak sa kagatas. Pinaka-effective yun mga kagamba, lalo na yung mga nasa syudad. Yun na lang, gamitin nyo yung bulak sa gatas. Panoorin nyo na lang yung mga upload ko dyan paano magpakain ng gagamba mga kagamba. Shout out muna kay Noli Abrio, Nikki Ebon Pinlan, taga San Pedro Laguna, si Jacolino Salsalani, si Ramel Malaka, si Matthew Silvano, si Gagambata PH, Anthony Cobos, Range Cold 72, Jod Rayos, Nick, si Spideo, Marga Jaime, Aegis Spider PH, Joel Gagamboy TV, Aldos Gang TV, at saka si Andy Bon Chan. Yun mga kagamba. Ayan, nakita yung picture, may paglalabanin tayo. Isang dilaw at saka isang pulaan. Saka medyo dilaw mga kagamba. Mais, ito mais. Ayan o. Ayan siya mga kagamba. Ayan. Lalabas natin yung kalaban niya. Medyo maitim siya na medyo pulahan. Pag binuka niya yung paa niya, medyo namumula mga kagamba. Ayan. Ayan. Alik si pare-pares mas bati yan mga kagamba. So tunghayan na natin paano maglaban. Para ayan, oh. Ayun na. Uy, talsik pa yung katis. Tumalsik mga kagambang katis. Ayan, laki ng katis niya sa balakang. Ayan. Ganon din yung isa. Ganon din tong isa. Ayan, umakit sa dahan-dahan mga kagamba. Puro nang hina kaagad. Ayan, oh. Ang laki ng katis sa mga kagamba ito. Ayan, sumasapot pa oh. Lumalaban pa mga kagamba itong mais. Malulupit sila. Parehas mabagsik. Tingnan natin kung may masasaputan o may mabibilutan. Natulala.
Natulala yung nakakagat ulit yung mais, mga kagamba, kaya nabitawan niya. Nakakagat ulit yung mais. Ala, nanghina na rin itong itiman na to. Oh, nahirapan na rin umakyat. Oh. Oh. Wala na, para sila mahina, mga kagamba. Oh. Ayan, oh. Ayun na. Ayun na. Wala na, hindi na makagalaw yung dalawa. Oh, iharap natin. Wala na ito, mga kagamba. Tignan natin kung may masasaputan pa ba dito. Parehas na silang nanghina. Oh. Oh, wala na yata. Wala na, mga kagamba. Mahina na rin itong itim na to na namumula. Wala na, mga kagamba. So talo itong mais. So yun, mga kagamba. Nakita nyo na naman, magandang laban. Hanggang sa muling pag-upload, mga kagamba. Maraming salamat.